Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? No, ako. Sa Las Vegas, Nevada, naging majority draw ang resulta ng labanang Manny Pacman Pacquiao laban kay Mario Barrios para sa WBC Welterweight Championship of the World. Pinatunayan na naman ng pambansang kamao na si People's Champ Manny Pacquiao na isa siyang legend and Hall of Famer sa mundo ng boxing. Dahil kahit sa edad na 46 anyos at namahinga pa ng 4 na taon, nakipagsabayan ang 8th Division World Champion sa batang kampyon na si Mario Barrios na may edad na 30 years old. Maraming nadismaya. Sabi nila, sa kanilang scorecard si Manny daw ang panalo at siya na sanang tatanghaling pinakamatandang welterweight champion. Subalit, magkano nga ba ang kinita ni Manny Pacquiao? Meron dyan. Estimated $12 million o katumbas ng 685 million pesos. But wait, there's more. Meron pa siyang kita sa pay-per-view revenue na $6 million, aabot din sa 343 million pesos. Halos 1 bilyong piso ang kikitain ni People's Champ Manny Pacquiao. Kaya ikaw, kabisyo, Ay, Ninong Manny! lalaban pa kaya ulit si Manny Pacquiao? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Uy, paring Manny, busy. Morning, Con! Morning, Tits! Kabisyo, feel good morning! On the blue corner! Gusto ko yung dati ni Uncle Manny. Yung dating intro. Ayun nga! Para sa yung laban na to. Hindi yan. Yung ba yan? Iba yun. Siyempre, love your own. Wala tayong ganon? Para sa'yo? Sandali lang. Hanapin muna natin, guys, ha? Wala nga. Negative. Dito sa kabilang computer. O, sige, sumama muna sila sa pag... Dyan muna kayo, ha? Sige. Ayan, but anyways. Para sa'yo. Congratulations. Ang laban na ayan na, ito na. Kasi, nag-survive siya eh. Wala eh. Ako, hindi talaga pinagbigyan eh. Wait lang ha. Ito talaga para yung... Para sa'yo, ako na lang. Ang laban na to. Mag-YouTube na nga lang ako dito. Sige, mag-YouTube ka na lang dyan ha. Para sa'yo, ito yung intro talaga ni Manny Pacquiao. Yan! On the left corner, potato corner. Kaya pala, ang dumi parang patatas. Yung itlog. On the left corner, nakaliwa. On the front, mabok. At the back. At the back, tiba. Kahit tawa. Basta makarinig yun si pare ko na tibak. Paring Manny, congratulations. Kumpare ko yan. Ang ganda.
Ayan. Ganda ng quality. Ganyan talaga. Sandali. Yang yan naman ako sa computer mo. Wait lang. Para sa'yo. Maya ka naman sa quality ng cellphone ko. Para sa'yo. Ito. Lahat ng nagmamahal sa Panginoon. Yeah! Gagawin ko ang lahat para sa'yo. Palapakan natin ang People's Champ, Manny Pacquiao. Diba? Majority draw, pero meron pa rin no? Sadyang... Ikaw gusto mo talaga, Col, ma? Ano gusto mo? Meron pa rin, ha? Gusto mo talaga, Col? Meron pa rin talagang lakas ang isang Manny Pacquiao. Talagang, Lakas. meron kasing yung nag-comeback sa ring tapos kinawawa lang nung kalaban. Kumbaga, ito, draw. Ito naman, Ang laban na to. kumpare, good Para morning. sa'yo. Imaginin mo, Ang Tits. babae na to. Ay! Nagbago na eh. Sino? Ako. Sino? Ako? Kaya nga. Para sa'yo. Pero imaginin mo, 1 bilyong pisong kikitain. Kaya nga, natuwa naman ako. Ay, man. Ako na yung nag-train eh. Ako nag-train naman ni Pacquiao. Ako yung Sample trainer. nga, shadow boxing. Shadow Shadow boxing. 1, 2, 3, go. Music, Shadow boxing. music maestro, yan. Yan. Shadow. Shadow boxing. Up. Maniwala na sana ako, Fernando eh. Di ba? Hindi, nakakatawa. We are proud of you pa din. Talaga. Yes, of course naman. Napatunayan mo naman yan mula noon pa, di ba? Hanggang ngayon. Ang Bilang mahalaga, isang the legendary Manny legendary Pacquiao. Pac-Man. Wala talagang walang makakaano diyan, walang basta makapalit. Makatumba. Oo, talagang ganyan. Ikaw yan nag-iisa. Isang 8th Division World Champion. Sayang lang kung nanalo sana siya, malamang lalaban pa yan. Pero sa tingin mo ba may Oo. lalaban pa yan si Yes. Manny Pacquiao? Yes. Lalaban pa yan. O sa akin yan nagpa-consult eh. Dapat hindi na yan, pahinga na yan. Sabi ko lumaban ka. O. Sabi mo, na-inspire siya sa'yo eh, no? True, the initiative of Mang Kanor. Talaga? Okay. Ako nag-train. Kay Manny. Hindi yung sa referee. May pito yung referee. Ha? May pito. Yung boksingero. Basketball to, boxing, pag-sure ba? Pag-sure, oy. Sabi, Tayo na, referee. sabi nung announcer. 3 points. Tumira ng 3. Yung basketball player. Yung boxer. Ang laki ng muscle Nung boxer? ng referee. Uy! Kaya pala. Galing tumakbo eh. Nung player? Sino? Kalito. Referee. Di ba tumatakbo sa loob ng ring yun? Yung boxer. Yung referee. Natumba sa ring. Boxer. Yung referee. Di na ganun. Wrestler yun eh. Guys, tigilan natin ito guys. Max, ikaw na dyan, Max. Si Maki. Hindi ako sa tawa. Ay, kailan pa bang i-memorize yan? Metro's #1